Hello everyone! Ako po si BJ para sa Biztech.ph. And as promised, ipapakita namin sa inyo kung saan aabot ang performance ng 20,000 peso second-hand PC build na binuo namin last time. Paalala lang po, ang mga test na ito ay ginawa ng hindi nag-i-stream o nagka-capture. Kaya kung mag-stream at mag-record man kami ng sabay sa games, maaring bumaba pa ang mga performance numbers na ito. First, we tried Dota 2. Nakaset ang resolution sa 1920 by 1080 at nakaset sa fastest basic setting. We hit a maximum of 88 frames per second and a low of 40 FPS kapag may clash at naglalabasan na ang mga effects. Kapag nakaset naman sa best looking, nag-peak ito sa 83 FPS at nag-dip to 30 FPS tuwing clash. Given those numbers, nagstay na lang kami sa best looking na setting kasi kaunti lang din naman ang difference at playable rin naman at 30 FPS. Sunod naman ang CSGO. Again, we set it at 1920 by 1080. On low settings, kayang umabot ng 194 frames per second and consistent na over 100 FPS ang buong laro. May mga madadalang na dip to 90 FPS kapag may effects kagaya ng smoke pero napakakonti naman ng mga moments na ito. On high settings, pumapalo pa rin ng 190 FPS pero mas mababa ang dips to 72 FPS. Kaya pa rin mag-maintain ng over 100 FPS. Sa PUBG Lite naman, hindi na namin pinansin ang low settings. Push to ultra agad lahat at 1920 by 1080. Kasi hindi naman talaga ganun ka-demanding ang PUBG Lite sa resources. Never bumaba ng 100 frames per second all throughout the game. Nag-max out din at 144 FPS. Pero kasi nga, PUBG Lite, kaya na niya mag-maintain ng mataas na performance kasi ang liit ng draw distance. Lastly, we tried it on Apex Legends. Hindi na kami nangarap na kakayanin ng PC ang max settings kaya nilagay na namin lahat sa low at 1920 by 1080. Ang maganda naman sa Apex ay kahit low settings, maganda pa rin ang itsura niya. Sa FPS na lang talaga nagkakatalo. Tumama kami ng 41 FPS bago mag-jump kung saan kita ang buong mapa. Understandable kasi madaming objects na nakaload at kita sa screen at di tulad ng PUBG, laging malayo ang draw distances ng Apex. Kapag nakalapag na sa map, umaabot naman ng 80 FPS at nagme-maintain at around 55 FPS throughout the game. Definitely playable. All in all, sulit na rin ang 20,000 pesos na ginastos namin sa build na ito. Ang laki rin talagang bagay na naka 1050 Ti kasi as expected, siya ang pinakamalaki ang inambag sa performance. Kita rin sa mga titles na minimal bottlenecking ang nangyari dahil hindi nag-full load ang GPU o CPU in every game. Ibig sabihin nito, the CPU and the GPU are efficiently sharing processes between them. At diyan po nagtatapos ang ating 20,000 pesos second-hand PC build guide. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and subscribe. Ako po si BJ for Biztech.ph. Maraming salamat!